ayaw mamatay! Hindi maging sa'yo to! Itaas ang kamay! Dahil Itaas mo ang kamay mo! akin to! Huwag kang tumakbo! Pare, parang hindi ko na alam kung saan to ah. Iba na kutob ko eh. Parang nandito na tayo sa area ni brother. Mag-alisto ka. Pre, dito lang ako kutob. Dito lang ikaw kutob? Oo. Pare, daba! Halika dito. Maging alisto ka. Pare, parang nandito na tayo sa area ni brother pare. Maging alisto ka. Pare, baka dumating yun. Ilan ba talaga yung kikitain natin dito, pre? 2 million yun. 2 million. 2 million pesos, oh. Paano natin paghatian? Pag napatay natin si brother, Jack, magiging atin yung pera. Kaya kailangan mapatay natin siya. Parating, pre. Pero kung tayo ang mamamatay, wala tayong pera. Kaya kailangan maging alisto tayo. Masusubukan natin ngayon. Tapang. Parating. Oras na ngayon. Oh, nakatulog na naman ako. Buti lang hindi ko nabutan nila Giver dito. Lumpat yung radyo. Paano ko makontak sila? Pero di bale, nasa akin ang 2 million pesos. Di nila maaagaw sa kamay ko to. Ah, 2 million pesos. Ang kalain ko na sa akin ah. Pare, si brother talaga yun. Oh, di nila ako makikita kasi nandito ako. Sasalabungin nila ako dito. Tiyak na. Kita mo? 2 million daw, 2 million. 2 million. May buburulin na ang aga-aga pa magpapasko sa buro. Nakahiga pare, tumatawa. Oo nga, kita ko na, pre. Ano? Unahan natin o? Ano? Patayin na natin. Patayin natin? Oh, wag muna. Baka may backup yan. Baka sa paligid may mga tao yan. Ano yun? Secure. Alam ko na. Dito sa taas dito. Oh, sige, secure na perimeter. Parang lilibutan na ako ah. Alis ako dito. Brother! Huwag ka na tumakbo! Huli ka na! Kung ayaw mamatay! Bigyan mo sa akin yung pera! Bigyan mo sa akin yung pera kung ayaw mamatay! Hindi mag-isa ito. Taas ang kamay! Brother! Nag-iisa ka lang! Dalawa kami! Patay ka na sa amin ngayon, brother. Wala ka nang tatakbuhan. Wala ka nang tatakbuhan! Hanggang dyan ka na lang, brother. At ito na ang katapusan mo! Kung ayaw mo ibigay sa akin yung pera, bala yung ibibigay ko sa'yo! Hindi niyo ako mahuhuli. Kung gusto niyo, maglabulan tayo. Sumunod sa akin! Brother! Matapang ka! Lumabas ka! Hey, cover! Wala na akong bala! Pare! Yan mo ko na bala! Wala. Brother!
tatakbuhan pa, brother! Pare! Hindi ako masusugatan. Sinagtaka ako sa likod ng puno. Kayo, okay lang ba kayo dyan? Nandito sa akin yung 2 million. Hindi nyo makukuha to. Kaya ito, Merry Christmas! Ano? Ha? Diyan lang kayo! Tumakbo kayo! Habulin nyo ako kung mahabol nyo ako! Pare! Umaatras na si brother! Tara, bulin natin! Habulin mo! Please! Pare, yung granada! Pare, bigyan mo ko ng granada! Ito, pare! Brother! Mamatay ka na! May granada kayo! Ayun niyo ako! Hahagisan ko kayo ng 1.5 million ko! Yeah! Tapos ko na ang gusto kayo! Dahil sasalubungin ko kayo! Ayun! Gusto niyo talaga ng granada? Wes! Ito! Granada! Pare, okay ka lang ba? Wala naman akong sugat, pare, okay lang. Habulin natin, sayang yung tubig. Walang iyang brother yan! Matapang! Papatayin! Papatay natin! Brother, tumakbo ka na! Brother! Ginagalit mo talaga ako! Gusto mong mamatay! Brother! Malapit na Pasko! Ito na ang regalo ko! Pare! Nasugatan si brother! Habulin natin! Tara, atakin na natin! Ayun! Lumalayo na! Napakalayo na! Para hindi natin niya maabutan! Tara! Habulin natin! Sige, patuloy natin sundan! Ano yan, pare? Pera, pare! Pera! Naiwan ni brother! Atin na yung pera! Yung pera na yung kailangan natin! Tara na! Tara!